skip a beat. Count 1, 2, 3. Don't you stop the music, get into it. Won't you dance with me? Find a place and lose it. You can do it. Won't you dance with me? Alam niyo ba kung ano gagawin namin ngayon? Meron kaming challenge na gagawin. At ito ay, anong tawag doon? Speed eating challenge. Oh, yun. Basta yun. Ha? Umpisahan na namin yan in 5, Ito muna. 4. Hindi, lahat-lahat na to. Sabay-sabay. Bahala na ha. 5. Ay, teka lang. Ito pala, calamares to. Itong kakainin namin. Ayan. Sarap. Calamares. Tapos, Pare-pares. ito, Lucky Me Pancit Canton na Extra hot. extra hot. Not sponsored. So, ready? Get set? Go! Wait. Uy, mamang to. Hindi. Matamis. Hmm? Natanggalan ng balat. Boom! Inubo na ako. Kasalukuyan pa man. Tipo natubo ko ako. Sarap! Lazy, hindi maangin. Bakit? Tapos na. Hindi ako natin na dun eh. Dahil baka hindi kayanin. Jojo, gusto na. Jojo, gusto iyo. Regine! Ang calamares, Talo ako. Talo ako. Ang dami ko pa. Talo na ako. Talo. Yay! Talo. Loser! Umiiyak na po kasi ang anghang. Ano, kaya pa? At wala po kaming inom-inom, mga kamosa. At nakakapawis. Dahil talo si Chiki, may dare siya. Ang anghang. Bulan ko lang siya. Sapa. Ang pag-iisipan po namin kung anong i-dare namin sa kanya. Huwag mahirap. Bekwa mo ang tubig kasi nanalo tayo. Pwede na tayo uminom siya. Nag-diet. Kaya na po sa una na sa puno. Sabi, ibigay ko sa mga. Ipapamigay na po niya kasi suko na siya. Ulo kaya, Mare? Ang sarap, no? Ang sarap po nung calamares na nabili
doon po sa may kanto namin. Kaya pa? Siya po nakaisip ng mga challenge na ganito. Thank you. At siya po ang talo. Bagal kumain. Ine-enjoy bawat subo. Tapos Time naman, guys. ASMR naman po. Natapos na din siya. And magbibideo ulit kami pag napag-isipan namin kung anong ang gagawin niya. Bye! Hi guys, welcome back. So ngayon, i-dare na natin si Chiki na sumayaw ng Neneng B. Ayoko pa. Hindi po siya pwedeng ipitin kasi talo siya. Ako bahala. Napakaingay ni Lola Goy. Sobra. Mga kamosang. Hello. Hi mga kamosang, nagbabalik kami kasi eto na po yung challenge na parusa. Dahil kamosang, siya, talo. Ganda nung casing. Ba yan? Oh, yung ganda. Okay, dahil talo nga si Chiki sa aming fast eating challenge, syempre may parusa po siya. Ano parusa? Ang parusa niya ay sasayaw siya ng Neneng B. Yun! So, eto na po. Panoorin nyo! Parang neneng di ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ni Mr. Who's the Chick. So, nagawa na po ni Chiki yung kanyang parusa. And, ang galing-galing! Yay! Thank you for watching, mga kamosang! Hanggang sa susunod na video. Bye! Thank you! I give you my heart.